Makalumang paniniwala. Kadalasan mga matatanda ang naniniwala sa ganito. Yung iba'y hindi. Yung iba naman sinasabing sila mismo ay marunong mag-orasyon. Pero sa karanasan ng ating sender, marami na siyang nakadaupang palad. Mayroon daw iba't ibang klase ng orasyon. Ang kwentong ibinahagi niya ngayon ay isa sa mga nag-iwan ng tanong sa kanyang isipan. Uwian na namin noon. Nasa high school na ako nang mangyari ito. At dahil may gagawin pa kaming group project ng mga ka-groupmates ko, ay pumunta muna kami sa bahay ng isa sa kagrupo namin. Pinilit naming tapusin yung project kaya inabot kami ng gabi noon. Nasa terrace kami ng bahay nila. Ang terrace nila ay malawak. Ngunit ang view na makikita mo mula rito ay sementeryo at mga nicho, kaya medyo kakaiba at nakakatakot. Yun kasi ang katapat ng bahay nila, public cemetery. After nung inaasikaso namin, ay hindi muna agad kami umuwi. Stress din kasi ako sa bahay kaya nag-stay muna ako doon sa terrace nila. Mahangin doon. Kahit na creepy ang kabilang side view, okay lang kasi doon naman ako sa isang side tumambay. Ilan na lang nga pala kaming naiwan kasi yung iba nauna nang umuwi. Since ako, malapit lang naman ang bahay namin mula rito, nagpaiwan din ako. Tamang kwentuhan muna kami, kumain, nagpicture, at kung ano-ano pa. After namin magpicture, ay humiwalay ako sandali. Doon naman ako tumambay sa side na ang view ay ang halos buong sementeryo. Dahil gabi na, naisip kong tingnan-tingnan ito. Dati kasi, nakakita na ako ng white lady doon. Bata pa ako noon kaya baliwala lang sa akin at hindi ko kinatakutan. Kung susumahin, halos dikit-dikit na ang mga nicho sa amin. Tapos, syempre dagdag mo na rin na sementeryo yun, kaya nag-expect ako na may something talaga doon. Sa sobrang tagal ko maglinga-linga doon at mag-sightseeing, nabaling ko yung mata ko sa isang parang bahay doon ng isang libingan. May terrace din siya pero maliit. Kaya tanaw siya sa lugar kung nasaan ako. Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko. Alam kong may mga tao sa terrace ng libingan na yon. Dahil kahit ipikit ko at subukan kong ilingon ang mga mata ko sa ibang direksyon, nandoon pa rin yung mga tao. Nung una inisip ko na siguro tao talaga ito. Pero nagtaka din ako bigla sa sarili ko. Alas 9 ng gabi, nasa sementeryo kayo at nasa itaas ng isang libingan? Ano kayang ginagawa nila doon? Para kasing kakaiba. Lahat sila ay nakaitim. Yung kagaya sa suot ni kamatayan. May hudang itim nilang damit. Nakayuko silang lahat. Nakapabilog na posisyon sa terrace at nakaharap sa gitna ng kanilang bilog. Para silang taimtim na nagdadasal doon. Akala ko talaga, malikmata lang. Kaya wala akong ibang sinabihan. Busy din kasi ang mga kasama ko sa kabilang side ng terrace. At isa pa, hindi ko rin alam kung maniniwala sila sa akin. At kung makikita nila ang nakikita ko.
Kasi sa akin, hindi na iba ang makakita ng kung ano-anong nakakatakot. Ayoko din kasing isipin nila na baliw ako. Yung mga nakaitim na tao ay nandun pa rin. Sa ilang minuto ko silang tinitigan, hindi sila naalis sa pwesto nila. Hindi ko alam anong ginagawa nila o kung tao ba talaga sila dahil nung tiningnan ko silang mabuti, halos nakalutang na silang lahat habang nakabilog dun sa terrace na sinasabi kong libingan. Maya-maya pa, nagulat ako bigla dahil akala ko nahalata nilang nakatingin ako. Dahil may isang lumihis ng ulo niya. Pero hindi ko makita ang mukha nila kasi halos itim silang lahat. Parang shadow na nakaitim na damit na may hood, ganun. Nakakatakot. Dahil di na ako komportable, ay nagyakag na akong umuwi. Mag-aalas 10 na rin kasi. Sumabay naman sa akin ng lahat ng kaklase kong naiwan. Nung nakababa na kami, ay naalala ko yung nakita kong mga nakaitim. Tsak na madadaanan namin yun at matatanaw. Kahit nasa baba kaya hinanda ko ng sarili ko sa makikita ko. Habang naglalakad kami, ay hindi ko mapigilang hindi lumingon kung saan-saan. Wala kasing katao-tao kundi kami lang. Sila, kwentuhan ng kwentuhan. Ako naman, tahimik lang na nagmamasid sa paligid. Madadaanan na namin sa ilang hakbang ang libingan na sinasabi kong may terrace. Tinanaw ko ulit ito at nandun pa rin yung mga nakaitim. Pero habang papalayo ako, ay nawawala na sila unti-unti. Kung di pa ako sawayin ng kasama ko ay matatapilok pa nga ako. Paano nangyari yun? Nawala sila sa isang iglap? Sa dami nilang yun? Ay nako, ewan ko ba? Hinala ko ay kaluluwa sila na may ginagawang orasyon sa kung sino mang nakalibing doon. O hindi kaya, yung nakalibing doon ay dating marunong mag-orasyon o isang manggagamot o kaya'y mangkukulam. Alam ko, maraming magtataka sa ganitong bagay. Sa karanasan ko kasi, naniniwala ako sa kulam at kung ano-anong orasyon. Maraming bagay sa mundo na hindi masyadong pinaniniwalaan ng tao. Pero ako, iba. Kasi mismong mga malalapit sa akin ay marunong sa ganun. Sa totoo lang ay tinuturuan nila ako pero ayoko lang. Hindi ko kasi makita ang sarili ko sa ganung bagay. Minsan, naiisip ko pa rin yung nakita ko sa tuwing napapadaan ako doon. Pero ang turo kasi sa akin, sa ganung mga bagay, minsan huwag dapat nating hayaang manatili sa isip. Dahil kung hindi mo makakayanan, lalamunin ka ng takot, ay lalapit sila sa iyo ng lalapit. Hanggang sa susubukan ka na nilang guluhin. Kaya sa maniwala kayo o sa hindi, totoo ang mga ganitong bagay na laging sinasabi ng iba na katang-isip lang. Nako, isa na namang kababalaghan ang na-share sa atin ngayon. Marahil ay maraming magsasabing gumagawa lang siya ng usap. Pero ika nga, naiintindihan namin kayo. Dahil may mga taong naniniwala lang kapag sila na mismo ang nakakita. O siya, sa susunod ulit, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe,
At i-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Pwede ka ring mag-comment below kung gusto mong i-share ang true horror story mo. I-message ka namin. Ingat palagi at happy Halloween sa lahat!